nakabuo sa akin. Pinapalikot na yung ball. Kasi gumagano yung yung pareho siya naman ang hirap mo din. Hirap mo ba ba? Neta, gawin yung volleyball. Ito ba yun? Ay maganda nga yung sa akin. 641 na po. Diba? Hindi na kayo? Maganda yung Views ka. Mag-uwi na kayo sa kanin. papainit ka lang. Hanggang 35 minutes. Ginawa na lang ako. Ito, tapos nyo na ilagay nyo na sa basura. Hindi ako yung nag-gano'n.
Number 1. Bukas.
Badminton training. Hindi naman papayag siya. Baka 0-0 pa. Mauubos sa training yan. Sabi ko sa akin. Kapag yun, lang yun. Dumadayo pa ng ano? Ibang bansa. Thank you. Ay, pala. Kaya yung mga ano. Yun ang pa. Pwede.